Ay, puso na. Sa Bere, Lucano. Ayan na! Mga Aji, laban natin to. Magawa ka. Ito si Okay lang. Boss Kadagit natin. Yung gagamba natin mga Aji, namumula-mula. Mas Idol, bate. idol. Yan. Mas idol ko to, nauna sa akin to. Ito kay Boss oh. Ay Boss Kadagit natin mga Aji oh. Anong line to Boss? Mas bate. Mas bate, pareho mas bate pa lang. Lamang sa akin sa bulto pero yung kay bossing natin mahaba sa galamay. Pero ang ganda ng lakad Boss Solid na solid Kababayan. Ang kababayan to. Baka di mag-away to, kakababayan eh. Ito talagyan Boss. Ano bahala? Sige ako na bahala dyan Boss. Uy. Ang gagamba Ang ganda ng lakad ng gagambang Boss Dito pala tayo dapat. Ako gitna ko na Boss. Ito friendly game pala to mga Boss Baka sabihin nyo magpupustahan kami. Ay puso, naskuran agad yung sa atin. Ang ganda ng pagkakasukat. Ayan no. Kuwang-kuha yung puwet ng gagamba natin mga Boss. Nadali agad Bumababa. Ayan no. Wala to, bibilutan na to. Sunod na balik na ito. Patay na isa. Uy, pumalag. Ay, dali. Yun. Pero dali talaga sa atin. Gawa ng pumailalim siya, sundot agad yung puwet niya. Unang area pala nung gagamba, bagsak talaga. Puwet yung dinali. Gagambino tayo. Aji, ito kadagit to 1-0 na dito sa atin, 1-0 na. Ang ganda ng laban talaga Iba talaga lumaro. Gagamba by kadagit. Dali yung sa atin, salong-salo sa likod mga Aji. Yun lang, God bless sa inyo lahat. Isa pa tayo, kuha lang kami. Ayan mga Aji, isa pa tayo. Pangalawang laban. Ito naman, pangalawang laban to. Mas bate pa rin mga Aji. Mas bate lines yung mga gamit ko ngayon kay kadagit. Mamaya maglaban tayo ng gabaldon natin. Luma na kasi yun. Yung si Boss, anong line yan Boss? Mas bate din? Mas bate rin to eh no. Yan, itim, mas bate. Teka lang, shoutout muna pala kay Arnel Bautista, yung pinsan ko. Yan. Ako na, pa-shoutout tayo mga Aji Shoutout tayo yung mga relatives natin nasa Dubai. Si Mami, si Tita, si Tito. So yung pinsan ko, yan mga Aji yung pinsan ko, yan. Pamangkin pala, pamangkin yan mga Aji Si Dwayne, thank you sa panonood. Okay, game tayo. Ganda ng galawan ng gagamba mo, Boss. Uy, pusang ina. Awatin mo, Boss. Sasakbalin yan, Boss. Sige, okay lang. Ikot mo para Uy, gago. Gagawa mo. Hindi kaya. Uy! Uy, babalik pa Sige pa, tignan natin. Bigyan pa natin ng chance. Nasakop na kasi, Boss Gagamba to. Agatan ba? Agatan? Dulo ng paa. Tuloy ng pili Agatan yung dulo ng paa, Boss. Agatan din ba sa'yo, Boss? Wala, ano? Haba laki nun. Ang kabilutan to, may kalalagyan pang dilaw na to. Ito, Boss, ito mga kondisyon mo talaga to, Boss. Alin? Yan. Oo. Pangit ang galawan itong dilaw. Uy. Harap ka. Puta, palag pa talaga, Dali tong sa akin, Pumalag. Ang ganda nung laban, mga Aji. Madadali tong sa atin. Pero lamang na sayang ng dalawa. Ang kinaganda niyan. Pero walang kagat yung kay kadagit, Isa pa to, patay tong sa atin, mga Aji. Wala na, papatay na sa mga dadali to. Laki talaga. Pumalak kung... Patay yung sa atin, mga Aji. Bibilutan na yung sa atin dito. No? Sundutin mo na stick. Wala, Ito. Ay, nalikuran. Wala na yan, nalikuran na. Mabagal na Ito, Boss. Kaya mga Aji, binilutan talaga yung gagamba natin, Natalikuran, mga Aji. Lumamang siya ng dalawang laglag na yung isa, kaso magaling yung kay kadagit, naagatan yung gagamba natin, mga Aji. Kaya bumagal na. 2-0. 2-0. Mukhang makakabawi. Pinabawian tayo dito, Pinabawian tayo, mga Aji. Okay, labasan na natin ng malalaki si Boss. Matatalo na kasi laki talaga di ba? Labasan natin ng malaki na si Bossing. Ang dinali nyo, Ang ganda ng laban nila. Yung sa amin ni... Dinali talaga. Yun lang, isa pa. Kuha tayo ulit. Yan, mga Aji. Isa pa. Parehong mas bate. Halos same size, Ano to, Cebu? Cebu. Cebu pala yung sa'yo, Boss. Yan, mas bate yung sa akin, Cebu. So, hindi pala nakakaalam yung Cebu sa mas bate. Halos same ng kulay yan.
Same ng laki rin yan. Tikit. Oh, alas same ng ano, mas malaki lang yung Cebu, mas mahaba yung Cebu. Okay, game natin. Boss, pakita mo boss, yung gagamba mo boss, yung Cebu. Mga idol, Kaji, ito. Yung ano natin, medyo ano siya, mabrown. Halos Ito, same, mapula. Mas mapula-pula ng konti sa kanya. Okay, So, boss. fight. Fight, game agad. Oh, boss, dito mo na boss. Ako, pinuntahan agad. Nakakakit talaga dito. Problema dito sa lugar namin eh. Kat! Sige boss, lagay mo na dito boss. Ay gago. Sige, tapat mo dun. Nako. Nako, paano ba to? Ito, sungkit yung Nahuli na agad oh. Sungkit Balag po. Dali na naman yung atin ah. Mali ng bitaw. Ano yan? Ano ginawa? Mali ng bitaw, ah. Dapat inawat mo kanina. Sorry, pasensya na. Hindi na pansin ni Gambino eh. Hindi niya na naawat kasi may sapot, nakalawit eh. Asan na? Saan na yun? Kailangan na lang isa. Baka mapakan. Kailangan na lang isa. Tingnan. Walang iya. Ganda pa naman sa akin laban na yun. Naangat mo muna ilang isa. Hindi. Ay, alam mo, sadali. Baka maano kasi mo yung... Hindi, baka mapakan. Ganda pa naman sana. Mali ng bitaw boss. Talikod. Wala, Side view. pinalapag mo eh. Ikaw may hawak eh, dapat inawat mo. So, yun. Papalag pa ba to sa lagay na Ikaw to? na mama ko. Kaya mga Aji ah, nabalik tayo ng lapag, naka-side view, pero palag natin to, palag natin. Ikot mo na lang, harap yan. Dali na to, bibilutan na tong bata na to. Wala no, bibilutan na yun sa atin mga Aji. Dispalinado na, dali nila. Yun, mukhang naka 3-0 tayo kay Gagambino ah. Nakachamba 3-0 tayo. din tayo mga Aji. 3-0. Nadali tayo, 3-0. Yan na, okay na, huwag mo na pakain. Hindi, wag na natin ano yun to kasi yung alam niyo naman yung ano ng YouTube mga bossing. Binubura. Binubura yan. Pero dali niya kay kadagit natin, ganyan na rin Kuluntoy, tingnan mo maglakad, Kuluntoy. Nadali, ang laki ng katis oh. Ano nga pala to, Cebu ah. Salamat Dali kay Boss Pau sa mga gagambang binibigay niyo sa amin. Sa Dali, kay boss, oh. Arnel, sa pinsan ko. Madali mga boss, yun oh. Isahan pa natin, isahan natin. Ay, salamat din pala kay William Yulo. Siya nagbigay ng gagambang Japan sa akin. At saka kay Nick. Kay Nick yung nagbigay ng mga pitak sa akin, yung mga lagayan na sa furniture siya nagtatrabaho. Maraming salamat. Saka yung isang taga Bicol, nakalimutan ko lang yung pangalan, magpapadala sa akin ng gagamba. 30 piraso yun, shoutout sa'yo. Maraming salamat. Ako na bahala sa shipping. Maraming salamat sa sponsor nyo. Yun oh, dali. Ito boss, matcha mo tong malaki na to boss. Talagang... Uy, dito kayo. Pasok kayo dito. Kaya mga boss, pang ilan na ba to boss? Pang-apat? Pangapat. 3-0 ah, 3-0 kanina. Ako nakalamang mga boss, 3-0. Humabol si kadagit natin. Sana humabol din tayo, huwag naman tayo itlogin mga boss kasi ang hirap. Content ko, tapos itlog tayo. Anong line yan, tol? Line na ito mga kabos, mas bati to. Ang pula nating tigre to, mga kaji, yan. Ano sa'yo boss, anong line? Mas bati rin to, mga ka-G. Ayan o. Mas maangas yung mas bati ni kadagit natin ha. Dinadalian tayo mas bati ha. Dadakmahin nyo sa'yo yan. Tol, ikaw mamaya magkasa sa amin ha. Yung Japan namin, kasayin mo brother. Wala ako. Game. Merit ka dyan, oh. Ay, gumalaw ka, uy. Oy, okay, maingay. Nagbablog si Gagambino. Bagal Laki. ng mga gagamba natin ha. Laki na. Isa. Lamang sa persa mga kadya, pero wala na to. Ang laki ng kagat ng gagamba natin, no. Ay di, tinanggal yung paa ng gagamba mo, pre. Oo, putol. Pinutulan ng isa, tanggalin natin mga boss ha. Kasi hindi ito makakagat. Ayan o, putol. Lakas yung ng kapit isang ah. paa. Ano yung bigyan natin yung mga gambang yun? Ito, binibili rin natin. Hindi kami yung nakakapagano. Tanggalin natin muna sandali mga kaji. Baka i-post ko to. Putol yung aking galamay. Si Kadagit kasi. Yung gagamba ko, naputulan ng galamay. Hanggang Bulacan. Sa lakas ng kagat. Pero try pa rin po namin. Pero ang daming katis ng gagamba natin mga boss ha. Tanggal lang yung paa kay kadagit natin. Ayan na. Natakbo Hindi, na. labang pa. Pero ang bagal na ng gagamba Patay mo natin. na yan. Pabalutan mo na. Wala oh. Ang laki na. Umagal na. Nadaan sa bilis. Pero ang laki ng katis. Wala. Ay, tanggal. Ay, hindi. Meron pala. Ano yung nadaan sa Mga bilis? boss. Na ano? Daming kagat to. Nagagamot to. Nagdoble na, wala. Wala, nagdoble na sapot yung kay boss kadagit natin. Pati hulog pa. Last one natin na mga G, subukan natin last one. Ayan oh, pinuha yung paa no. Pinuha yung paa.
Pero lugi ito, nakagat. Ang tindi ng kagat to. Unang kagat, putang ina, putol agad. Putol eh. Parang Minute Burger, nag-aano tayo ng endorsement to. Baka mag-endorse ng Minute Burger dyan. Unang kagat, laman kagad. Unang kagat. Pero walang katis yung sa'yo, boss. Pero tinanggalan niya lang ng paa. Ay, mas malala. Walang katis pero putol lang galamay. Hindi ito mailagay. Putol yung galamay nga lang. Parang bago to, boss. Gagamba mo na to. Bago to, no? Lunes, dumating yan. Magaan pa yun. Wala na mga boss. Hindi na lang. Wala, isang daan na yun. Wala, bagal na rin, boss. Oh. Dito ko maanay. Hindi ka dito, bagal na rin. Patatalo pag gagamba ko dito pag ganitong laruan na ito. Wala, panalo na yun sa'yo. Putol na yun sa akin. Hirapan na tumulong. Wala ano. Isa na lang mga boss ha. Try natin mga Aji. Talagang ano. Ay, papatihulog yung kay kadagit natin. Pero kung... Ang daming katis po nung pulang tigre to. Oh. Yun, pinipitik lang talaga mga kaji. Bulto, iba yung bulto. Bulto kasi yung sa atin, medyo makapal yung katawan. Yun oh. Tigil na natin to boss. Ikaw Natin ba? lang isa. Isa pa. Sige, isa na lang. Shoutout pala kay Gala Myers ha, nasa Samara. Dito Yun, lang shoutout ako kay Gala Myers. Si Kabutog, si Kasunggab. Yan, si Yun, Kasunggab. pinipitik-pitik lang talaga yung kay kadagit natin mga kaji. See? Hayaan mo, pakagat natin yan. Ayaw sumakmal eh, pakagat natin yung gagamba natin. Ayan, nagpatihulog na talaga mga kaji. Oh, ang daming kagat. Ang gagamba natin. Nalungkot. Wala no, sira na rin to. Sa tingin ko sira to pag ganito. Hindi na may laban to boss no? May mga bandera Wala, no? na yun. Last fight namin, Salmon versus Salmon. Guess ka pre, kung gusto mo magkasa? Ah, putang ina. Alam, gila! Tol, may yosi ka dyan. Tol, boss mo muna. May yosi lang. Sige. Ayan, sup mga kaji? Kadagit? Sino pa yung mga nandito? Jason Webb, si Zaldi TV 2019. Shoutout sa inyong lahat, sa mga relatives kong supportive. Thank you po. Last fight natin to sa limahan namin. Panliman namin. Mag-summon muna tayo. Sinanglasan. Yan, sinanglasan na tayo ni Kadagit. Iba talaga. Iba. Ayoko kasing makita yung salmon ko nakakainin ng salmon niya, kaya... Hindi ako boss. Ito yung rare natin mga kaji ng itlog na sana magbigay pa rin ng magandang laban sa atin to. 2 beses na nanalo to. Dinali yung mga salmon din. Makagat ng stick. Kaya, game natin mga kaji. Oh boss, ikaw. Kilala Pre, niyo gusto mo mga- ikaw Maria pre? Game. Game. May taga-area kami. Ikaw maghawak ng ganun, ng stick. Tapos kami magbibitaw. Sige boss, gano'n natin boss. Tabi ko muna tong salmon na to. May laban pang maganda-ganda Wait yan. lang ha, patatagalin namin ng konti. Meron tayong bisita taga Batangas sa Lemery, Batangas. Isang supporter natin. Nagpunta pa dito ng Cavite para lang, siyempre may regalo kami, mga gagamba. Kaya nga yung mga nakapunta, may kasama siyang isa. Shoutout ulit kay Arnel Bautista sa pinsan ko yan. Salamat sa'yo, si AKA Katawa. Yung pini-M ko si Arnel, di ako pinansin. Oy, si J-Mix pala, si Utol ha. Marami kayong matututunan niya. J-Mix. Para malaman nyo kung sino yung, kung saan nagsimula yung gagamba. J-Mix Official, itignan nyo yung channel na yan. Yung kultura ng mga gagamba sa iba't ibang bansa. Kaya na may taga-area kami mga kaji. From Batangas represent. Batangas represent kami ngayon. Pangalan boss? Jemar Magnaya. Yeah! Jemar. Si Kuya Jemar. Yan na. Tutok mo na lang pag yung sakmalan ha. Kaya boss. Ito. Ayaw, nangamoy sa'yo. Si Gagambino to ha, sabi ha. Tol, pakita ka sa camera tol. Content. Makita tayo. Yan. Yee! Ang laki Ayun po, ng tamo ni ayun po. bossing. Uy, kinagat yung sa atin mga kaji. Wala pa, binibilutan na. Buhay pa. Tanga naman yan, hindi kumagat. Tanga naman nun, ba't nangyari dun? Kanina kumagat na mabilis. Sabi, kadugo ko to eh. Ayan na! Ayan na! Ang Nakagat na. sakmalan ng malulutong na Tutok na. salmon. Okay. Ayan Dahil na! yung sa Huwag na masyado. Yun! Uy! Bumaliktad! Bumaliktad po! Bumaliktad! Nag-comeback! Wag mong bitawan yan! Angat mo konti para Pag makita. binitawan mo yan, Ang ganda ng laban, mga... Nag-comeback yung sa atin mga kaji. Huwag mong bitawan yan. Pag binitawan mo yan, Nadali. mabubuhay yan.
Tanganang yan. Nagbitawan. Nagkapalit tayo. Nagkapalit Grabe mga yung G. tama nung kay Kadagit. Huwag mong bitawan. Sa pakpak. Hangin Sa lang. Huwag mong bitawan. Nadali kay Kadagit. Ako po. Gumagawa ng paraan. Hindi na binitawan. Hindi talaga binitawan. no? Binitawan. Ayun, Uy! gumagawa pa rin. Kumakalas pa rin mga Yun, yun. G. Unang naglag. Unang laglag. Ikaw na, boss. Ikaw na mag-discarte, boss. Kaya siguro. Parang Hindi mo. pwede na yun. Dito tama eh. Wala na. Winner by knockout. Ikaw, pre. Ikaw sa'yo content to eh. Baka ano, pre. Baka madali ng YouTube. Pakita mo na lang, boss. Pakita mo sa kamay. Ito yung sa akin, medyo paralyzed na stroke. Ayan, ano natin yung kay Kadagit. Mga Aji. Ayan o. Na-stroke Ang laki ng tama. Patay na ata. Oo, halos patay na to. O yan, boss. Ayan, Hindi na maano. Alam nyo naman yung YouTube. Huwag na nating ipilit. Pero ang ganda ng laban. Lamang yung kay Kadagit ng una. Bumaliktad lang, mga Puta, Aji. nakabuelo na yun sa akin eh. Puta, nagkabaliktad. Pero Okay okay pala, lang. ganda talaga. So, score natin, Gagamino. Score natin 3-2. Sa kanya kanina, 3 ako, 2 siya, pero sinapot talaga yung dalawang OS natin. Sa akin naman, natatluhan din ako, na 3-0 ako una, tapos bumawi. Ngayon 3-2. Bali tabla kami. Boy to. Iba talaga yung laban, maganda. Ito yung rare natin Rare natin na Samo, no? Boss, pangalan ulit, boss? Jemar Magdaya. Jemar Magdaya. Yan, yung nagano natin, nag-area sa atin. Salamat, boss. Abangan mo yung natin, Japan Gamo. Japan Abangan niyo yung Japan, siya pa rin yung mag-aas sa amin. Dalawang content yun, isa kay Kadagit, isa sa akin. Sa mga nanonood, thank you po. God bless sa inyong lahat. Again, sa mga dumayo dito, na-appreciate ko lahat ng pagdayo nyo dito. Si Zaldi, si Jason Webb, yan. Sila, si Boss Kadagit natin. Yung subscriber ko, subscribe nyo rin sila para matulungan natin sila katulad nung ginawa sa akin ni Kadagit. Balik tanaw lang tayo, saan tayo nag-umpisa. Yan, God bless sa inyong lahat. Yun lang.